And good morning guys. And andito tayo ngayon sa Guwa para sunduin si Kuya Islao para sa second check-up niya. So monthly siya papa-check-upan. So andito ulit tayo para samahan siya sa Kadlan Pili para sa kanyang check-up. Oh, pogi-pogi si Kuya Islao. Bagong gupit. Hey, good morning. Baka nanganligawan mo na masugran card? Nyaw na. So, vaccine. Nyaw. Kaya, grand card nyaw. Vaccine niya nyaw na. So, maiba ka po, Lusing? May vaccine ka? Igwa? Tangan din. Baka magka-problema naman kita naman. Okay na. Sige. Nagkakana ka mo? Sigurado? Tumako na. Kami dahil ba? Duman na lang kayo makakan. Yeah. Talaga, sir. Duman lang kayo makakan. Naka-extra mo dyan nung mag-interview di kinunay. Ako na bidang-bida doon sa Panduwang. Ay. Nakabali ka mong pala niyo. Kala ko yan kasi hindi mo pag-sinig sa ano. Ito pala si Ate Gemma, sa yung ating sponsor ni Kuya Islao. Ayan. So tara, tanghali na. Kuya. Bye! Gwapong pati o, bagong gupit. Eh, Tambay na naman natin. parang doong aldo ano. Si, takulan ba tulak mo? Minsan nagsasalita na siya, kaso hindi lang masyado maintindihan. So dati hindi. So 1 month pa lang tong nagtitake ng gamot. Hindi ka na. Hindi ka magpapasok ako. Hindi ka. Tara. Thank you Lord, nakakarating na kami dito sa Pili, sa Kadlan. Face mask, may kang face mask? Ha?
Ayun, gua pa ron. Kaya ba na? Bibili muna tayo ng face mask. Nagpamana ka mo? Nagpamana? Asan yung ano? Ayan. Busing, apa kayo magawin? Mapacheck up kami. Sige pong pasyente, sir. Ito, yan naka-itong. Ikaw kung may basya sa loob, sir. Ini. May vaccine mo? Ay, kapot nga, sir. OPD number 26, pag ito ko tukawan na lang po dyan sa tukawan. Pag inabot na number 26 OPD, kamo po yan. Sige po. Okay. Hindi naman na kamo. Apo doon na sana da. Ika? Kamu nga apo doon ka? Apo doon ka po. Ikaw nga, nagpamaw ka na? Sigurado ka? Kapag abot naman, baka haloy pa ka mo matsigapan. Magutom ka kaan. Si kuya, nagpamaw na si kuya. Okay naman eh. Ano, tigsay mo kuya kasi bago? Kasi nagkuya kang manok. Kasi nagkuya. Ha? Kada ba ka? Ika na ba nagkuya kang manok? Inano sa manok? Ha? Bisado mo kuya? Dahil? Iya. Achan, pag inapod sa number 26, magdamang ka na sa naya. Mag-iba ka naman kay kuya ha. Yan. Si Kuya Islam po, ayan yung kwento nito. Sabi, ano daw, nanuno. Kaya hindi dinala dito sa ospital nung panahon na kasagsagan ng kanyang sakit. Kasi pinaniniwalaan, nanuno daw. Pero yan, hindi naman gumaling sa albularyo. Kaya yung resulta, dito pa rin. Digdig ka sana. Digdig ka sana. Malo nagkandabaan. Diyan pa man, ano? Ayo, basta pag inapod ka, mag-pwede ka lang duman eh. Bakit ay kumadangog naman? Dahil mo tumadangog. Ayan, buti na lang, natimingan namin walang yung tao doon. Ha? Walang tawa na eh. Pag-lunis ka ng pila. Pero may mga tao naman doon sa sa madami. Pero dati nung pumunta kami dito, hanggang dito yung pila eh. Tapos marami pang tao sa loob. So medyo maaga kami makakauwi ngayon dahil
walang katao-tao. So ngayon dahil hindi pa kami nag-almusal, sigurado ka mo nagkakanan ka mo ha. Makakakan ko na kami. Sige, kain muna tayo guys. Sa biyahe namin ito, nasiraan nga kami. So kaya minabuti kong ipayos muna tong aking sasakyan para ligtas kaming makauwi. Habang inayos ang aking sasakyan, binalikan ko muna sila. At dito tamang-tama, tapos na si Kuya Islaw check-upan. So binigyan na rin sila ng gamot dito. Ayan, 2 klase ng gamot yung binigay. Yung para sa pang-umaga at sa pang-gabi. Ibinigay ko na rin sa kanila yung tirang pera para maisuli kay Ate Gemma. Dahil tanghali na, biniling ko sa kanilang kumain muna bago umuwi. Sa pag-uwi, pinakumit ko muna sila dahil hapon na maayos ang aking sasakyan. So baka gabihin kami, so kaya pinauna ko na silang umuwi.